Psalms 147. Babasa tayo from the Ilocano, ano? Okay, since the English will be flashed on the screen. Verse 9, page 741 sa ating mga Bibles. Ang sabi dito sa verse number 9, ited na kadagiti an animal titaraon na, ken kadagiti urbon awak nga umarakiak, saan na apagrayuan tipig sa ti kabalyo, saan na apakaayaywan dagiti gurgurong ti tao. Apo, agad matindi. The Lord, kunana di 11, ti Apo may ayo kadagiti agbuteng kenkwana, kadagiti mangnamnama iti kinamanga panangasina. 12, idaydayaw mo ti Apo o Jerusalem, idaydayaw mo ti Diyos mo a Sion. Let us pray. Dear God, marami pong salamat sa lahat ng ipinagkaloob mo sa amin sa taon na ito. Lord, we would need to set aside a time to reflect, listing down all of the blessings and benefits that you have given to us this year, so that we could be able to thank you, and thank you in such a way that we could give you thanks in a better way. However, today in this message, I pray that you help me na ipakita sa amin ang mga reasons kung bakit kami nagpapasalamat sa iyo. Lord, I pray that you will enable and strengthen your servant. Bless also our members and the pastors and preachers who are now preparing and doing things, Lord, for the arrival of the delegates for the camp today. I pray that you protect those traveling, even from Cagayan. Ingatan niyo po sila sa kanilang daan patungo sa campsite. And bless this hour. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you very much. You may be seated. Given sa atin, mga kapatid, that we need to give the best to the Lord. I mean, as Christians, given sa atin na dapat ibigay natin our best to God. That we do not give to God yung okay na yan, but we need to give to God what is due to Him and the best of what we have. Given sa atin that we need to give to the best of our love to the Lord. Ibigay natin sa Panginoon the best of our love. Amen ba? Oo. Hindi natin dapat ibigay sa Kanya yung love katulad doon sa ating pagmamahal sa ating pamilya, sa ating kaibigan, sa ating mga kapwa. But we need to give the love that is best to the Lord. A kind of love that is ready to sacrifice. A kind of love that is willing to obey Him no matter what. So, given sa atin na dapat ibigay natin ang ating pagmamahal sa Diyos. Secondly, given din sa atin na dapat ibigay natin sa Kanya the best of our gifts. Amen po ba? That we do not give God our leftovers. God is not a dog that we give Him our leftovers. He is the Creator God. So we do not give Him leftovers. We give Him the best of our gifts. Amen? Are you giving God the best of your gifts? We should give God the best of our gift. Number 3, it is also given that we need to give to God the best of our labors. Amen ba? Ibig sabihin, hindi lang natin nasasabihin na, Lord, when I go to work, sabi nga ng Bible, whatsoever you do, do it heartily as to the Lord and not unto men. We all know that when we go to work, we should render it as unto the Lord. Ginagawa natin na para sa Panginoon. But giving God the best of our labor also means that we need to set aside a time. Maglaan tayo ng oras para gawin ang ministry ng ating Panginoong Diyos.
That is another level that we need to learn to give to God. Kaya praise God doon sa mga Kristiyano na kahit busy sa trabaho at maraming mga obligasyon pati sa kanyang pamilya, magagawa niya pa ring maglaan ng oras para sa ministry. Diba? Amen. Halimbawa, sabi ko nga kahapon, ang dami nating mga nanay, may mga obligasyon sa tahanan, yung iba working, pero nagagawa nilang maglaan ng oras para sa Diyos sa kanyang gawain. They come every Saturday. Yung isa si Rena Lee, she is a teacher, public school teacher. She is also a mother. While as a Christian, she has to perform her professional life for the Lord. But she is still set aside time to help in the ministry. That is what God wants from us. We need to give Him the best. Hindi lang natin dapat ibigay yung best effort natin sa ating mga trabaho. Dapat ibigay din natin ang ating best para sa ministry ng Panginoon. Huwag dapat pagdating sa ministry, tira-tira na lang yung pag may time ako. Baliktarin natin ang sitwasyon. Dapat yung first and the best ilaanan natin para sa Panginoon. Parang halimbawa sa treasure mo, di ba? Bago ka mag-isip ng gastos, bago ka maglaan para sa food, transpo, sa amortization mo, sa renta mo, before all of these things, inuuna mo muna ang Diyos. Alam nyo, ang mali na ating concept or ginagawa, yung nililista natin lahat ng expenses, saka natin iisipin, wala na akong pang-tithe. Mali yun. Dapat baliktad. Pag tumanggap ka ng blessing mo, unahin mo nang iset aside yung para sa Panginoon. Ilaan mo na yung tithe, yung love offering. Tapos yung natira, doon ka na maglaan ng para sa mga pangangailangan mo. The same is true with your time. Hindi yung ang unang priority mo, pamilya, trabaho. Mali mga kapatid. Dapat ang una, ginagawa nyo ba yan? Ang una mga kapatid, i-block mo muna doon sa schedules mo. Sunday for the Lord. Prayer meeting for the Lord. May time din ako dapat mag-soul winning. Hindi yung pag may extra time ako mag-ministry, hindi ka maaasahan ng Panginoon. Alam mo yung tao pag sinabi, oo, punta ako pag may time ako, wag mo nang asahan yon kasi walang time yon. Pero yung magsasabi sa'yo na, teka, I will find time. Teka, iseset ko yan. Aasahan mo yan. Ganon din sa Kristiyano. Yung bang Kristiyano na ang mindset tutulong ako pag may time ako. Magsusoul win ako. Magdi-disciple ako. Pag may visit ako. Pag may time ako. Hindi mo na aasahan yan. You take note of that point I am saying now. Hindi mo na aasahan yan. Di ba? Kasi yan yung klase ng tao o Kristiyano na inuna niya ang pamilya, inuna niya ang trabaho, di ba? At pag may time para sa Panginoon, mali po yung mindset na yon. Dapat, even sa ating schedule, seek ye first the kingdom of God. So, you have to sit down prayerfully, assess your life and say, Lord, i-block ko muna tong Sunday para sa'yo. I-block ko na tong pang-prayer meeting para sa'yo. Yan. Maglalaan na rin ako ng oras para makatulong ako sa ministry. Kahit maglinis ka, halimbawa, time na mag-visit ka, time na mag-soul win, mag-follow up, hindi lang yan trabaho ng mga preachers, trabaho natin lahat ang ministry. Tapos, doon ka ngayon, after that, doon ka ngayon maglalaan ng oras ng, ito yung para sa pamilya ko, ito yung sa trabaho ko, ganyan-ganyan. Hindi yung hinayaan mo na lang na yung trabaho naging master mo. Siya ang nagdikta ng buhay mo.
at wala ka ng panahon para sa Panginoon, wala ka ng panahon para sa pamilya mo. You're not a servant of your job. You are a servant of God first and foremost. So dapat yan yung mga principles na matutunan nating i-apply sa ating buhay. Give Him the best of your love. Give Him the best of your gifts. So na-take up na natin yan. Give Him the best of our labors. Diba? So okay na yon, naunawaan nyo ha. Maglaan po kayo, ulitin ko, maglaan muna tayo ng oras para sa Diyos, sa Kanyang gawain, and yung the rest of it, yun na yung i-budget natin para sa job, para sa pamilya, at para sa ating gustong gawin sa buhay na relaxation time. Pero hindi mo gagawing last yung pag may time ako para sa Panginoon. No. Don't let the system of the world hinder you from serving God. Don't let that to happen. Amen. God deserves that you render your services to Him. Amen ba mga kapatid? Amen. You agree with that? Okay, very good. Ang apat, given din sa atin that we need to give Him the best of our loyalty. Yun. Loyal naman tayo eh. Loyal tayo sa trabaho, di ba? O, loyal tayo sa ating pamilya. Pero dapat, una sa lahat, sa Diyos tayo loyal. Ibig sabihin, when everything goes against your relationship with God, sa Panginoon ka una mas loyal. Hindi yung inuna mo ang loyalty mo sa trabaho mo, sa pamilya mo. Pag nag-conflict yan sa Diyos, nasasakripisyo ang Diyos lagi. Yung para sa Panginoon lagi ang nasa-sacrifice. O, i-take note nyo na rin yan. Okay? Hindi po dapat ganon mga kapatid. Amen? O, kaya nga doon sa camp meron akong topic tungkol doon sa doon sa pagpapalaki ng bata. Kasi minsan may mga parents na child-centric. Alam yung ibig sabihin ng child-centric? Ang sentro ng buhay sa bata, sa anak. Kaya masyado yung pagmamahal sa anak, hindi maka-church, tanungin mo, dahil daw dun sa kanyang baby, dahil dun sa kanyang anak, o pambihira. Kung sasabihin ng Diyos, pambihira ka, bakit hindi mo i-train na mag-adjust ang anak mo para makapunta ka sa church para sa aking worship, sabi ng Diyos. Kung ganon, ayaw mong i-adjust ang pamilya mo para magampanan mo ang para sa akin, kung kunin ko kaya yung anak mo, sabi ng Diyos. Diba mga kapatid? So, sometimes medyo nailit, di panunod tayo na maipanggap kan apo Diyos eh. Parang gusto natin na ang Diyos ang laging mag-a-adjust para sa atin. Hindi ho eh. Dapat tayo ang mag-a-adjust para sa Kanya. So yan yung mga laws and principles given sa atin yan, and I hope you will receive that truth and principle into your heart na hindi mo siya i-reject na, bakit? Alam mo, wala sana sa atin yung Kristiyano na pagdating sa Diyos ang dami mong angal. Wala sanang ganun eh. Diba? Kung ang Diyos ang nagre-require, angal ka ng angal. Parang ikaw yung sinisingil na nanay ng contribution sa eskwela, ang daming angal. Kukontribute na naman tayo ng pang-Christmas. Kukontribute tayo para sa gate ng eskwela. Kukontribute tayo para sa pinta. Magbibigay lang din, ang dami pang angal mga kapatid. Hindi ho tama yun. Kaya ngayong hapon na ito, ang punto ng message na aking ibibigay sa inyo is, first of all, inilahad ko sa inyo yung duty natin. Alam na natin yon. Ngayon, ang aking message ngayon is papaano natin gawin yung duty na walang kabigatan sa loob. Na hindi po tayo umaangal. Hindi tayo nagre-reklamo. Doon ngayon papasok ang tinatawag na gratitude. Sa isang tao, pag grateful ka sa kanya, at gagawa ka ng mabuti sa tao na utang mo ang buhay mo sa kanya, hindi ka aangal eh. Kundi talagang mahihiya ka pa, nakakaunti lang ang maibibigay mo sa kanya.
Samantalang utang mo yung buhay mo sa Kanya. Diba? Ang simpleng halimbawa, malulunod ka na, hindi mo alam lumangoy, walang tumutulong, tapos biglang may tumulong sa'yo. Siyempre, utang mo ang buhay mo sa Kanya. Sasabihin mo ba, pambihira, utang ko ang buhay ko sa'yo, bibigyan kita, aba, ano ka? Hindi ka ganun eh. Kundi sasabihin mo, pambihira ha, for as long as I enjoy the benefit of life, I owe it from you. Kaya, tell me, anong request mo kung kaya ko? Kaya't lakit din. Sa abot ng makakaya ko, I will do it to give it to you because I am not alive if not because of you. Oh, so yun yung punto mga kapatid na dapat ang isang Kristiyano, hindi siya umaangal, hindi siya nagrereklamo pagdating sa kanyang paglilingkod sa Diyos mga kapatid. Itong give Him the best of your love, hindi mo dapat isipin, ano ba yan? O give Him the best of your gift, ano ba yan? Give Him the best of your labor, ano ba yan? Magpapatama na naman si pastor dahil hindi ako nag-i-involve. Give him the best of your loyalty. O yan na naman. Titirahin na naman ni pastor yung labes daw minaganyan. Ano mo kung bakit ganyan ka mag-isip? Hindi mo nakita na utang mo ang lahat-lahat mo sa Diyos, mga kapatid. That's why today, I would like to share with you the 4 reasons why we need to thank the Lord. 4 reasons why we give thanks to God. Amen? Number 1, we give thanks to God because He is our Creator. That means, mga kapatid, if you are enjoying the benefit of life because you were created by God, you owe it to God. Oh, haang nga dete, pinarsuhan na ka ni Apo Diyosan. Parang pinabayaan mo na lang ang Diyos. Remember that we are not an accident or an afterthought in God's plan of creation. When God created the world, hindi yung, mukhang kailangan ng tao dito. Ano kaya kung gagawa ako ng tao? Hindi po ganun. Kundi talagang, mga kapatid, plinano ng Diyos na nung kanyang likhain ang buong sanglibutan. Kasama tayo doon sa plano. So if you are there today, if you are here in this planet today, it's because you are one of those in the thoughts of God when He created the world. Actually, sabi ko nga kahapon, nakakapagtaka na doon pa lang sa sinapupunan ng ating nanay, nung tayo pa lang ay kinoconceive ng ating nanay, mga kapatid, God supervised our conception. Tignan mo sa Psalms 139, verses 13 to 16. Ganito ang sabi, for thou hast possessed my reins, thou hast covered me in my mother's womb. Pambihirang yan. Nandun ka pa lang sa womb. Ano kaya, ito ang punto dyan. Alam nyo si Pastor John, pag nagpagawa yan mga kapatid, binabantayan niya yan. Number 1, ayaw niya na may sayang na oras. Number 2, ayaw niya na may masayang sa pera ng Diyos. Kaya binabantayan niya. Number 3, gusto niya na kung ano yung expectation niyang mangyayari. Now, if a person that very detailed sa kanya, listen to me, babantayan niya yung nangyayari to make sure na yung gusto niyang mangyari will be produced. Ganyan din po pala ang Diyos nung ikaw ay nasa sinapupunan ng nanay mo. Alam mo, sometimes hindi na natin na-appreciate itong mga bagay na ito. Because we have become so overwhelmed with the many problems of life that we forget that the life we have in itself is something to thank God for. Tignan mo yung tao na puro na lang problemang inisip, puro stress. Wala yan, hindi masaya. Yung bang
Yung bang alam mo yung parang ganito yan eh. Complain ka ng complain. Na wala kang upuan sa bahay nyo. Hindi ka na lang nagpasalamat, may bahay ka pa. Parang ganun eh. Yung simpleng bagay na walang upuan, sapat na hindi ka na masaya sa loob ng bahay. Na hindi mo nakita ang laki-laki ng bahay mo, na dapat masaya ka, may bahay ka, sa simpleng bagay lang na wala kang upuan, naging malungkot ang buhay mo. Parang ganun yun eh. So, ang pinapakita ng puntong ito ngayon is, God created you. God gave you that life. Sa mga simpleng problema lang. Simple dahil God has a solution for it, for everything. Yun na yung reason na hindi mo na-enjoy yung life mo. Diba? Yun na yung reason, mga kapatid. So, what God is trying to tell us is, I think you need to shift your mind. Parang ang punto ng Panginoon is, you need to change the way you think of life. That you should not allow these little things in life. Hindi ko po sinasabi na wag natin harapin ang problema, tawanan na lang natin yung problema natin. Ganun. Hindi po yun yung punto rito, mga kapatid. But the point is, God wants us to thank Him, but we are not thankful because we allow these little irritations of life to drain the joy out in our lives, mga kapatid. Ang problema, Diyos po ang naapektuhan sa atin. Yung dapat gratitude natin sa Kanya, yung dapat serbisyo natin sa Kanya, hindi natin na ipagkakaloob sa simpleng rason that we do not learn to enjoy and be grateful with the life God gave to us, just because of these irritations of life. Alam mo yun, mga kapatid? Parang ganun yung point ng Panginoon na, kayo naman, pambihira kayo. Puro na lang problemang inisip nyo. Hindi man lang kayo magpasalamat sa akin. Tapos ang isusumbat mo sa Diyos. Paano ko magpapasalamat sa iyo, Panginoong Diyos? Ang dami kong problema. Ano kaya kung sabihin ng Diyos? Subukan natin kunin yung buhay mo para wala kang problemang iniisip. Siguro sasabihin mo, ay wag naman, Panginoon. Hindi bale na lang may problema, basta buhay ako. O yun pala eh. Di mo mag-isip ang tao kung minsan. Kaya pag ilagay mo sa ganung argumento at reasoning, mga kapatid, doon mo marirealize na, sorry Lord, hayaan mo na yung problema. Sige Lord, magti-thank you na ako sa iyo, Lord. Sige Lord, mag-church na ako. Hindi baling maraming problema, basta buhay ako. O yung pala eh. Kaya dapat ma-realize mo na you should be serving God, you should be thanking God in spite of many problems. Why? You are alive. He is your creator. Naunawaan nyo na ba yung reasoning, mga kapatid? Kaya tignan mo ang Revelations chapter 4, verse number 11. Tignan mo yan. Tignan mo yung Revelations 4:11 na yan. Sabi doon, Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. For Thou hast created all things, and for Thy pleasure they are and were created. Alam nyo, dapat yan ang binibigay natin sa Diyos. Binibigay mo ba yan sa Diyos? Are you giving God glory, honor? Are you loving Him with your best? Are you giving Him your best gift? Are you laboring for God? No. Bakit? We go back to the same argument of our human reasoning. Dami ko kasing problema. O di balikan natin ang reasoning din ng Diyos. Ganon. O sige, kunin na natin yung buhay mo para wala ka ng problema. O di, ang isasagot mo din, Lord, number 1, pwede yung problema ko ang kunin mo, wag lang yung buhay ko. Sabi ng Diyos, hindi pwede. Kailangan may problema ka para dun ko masukat kung totoong mahal mo ako eh. Kasi madaling mag-love sa akin kung wala kang problema, anak eh. Madali kang magbigay sa akin kung wala kang pangangailangang matindi eh. Subukan natin magkaroon ka ng pangangailangang matindi. Subukan natin magkaroon ka ng matinding problema kung magbibigay ka pa sa akin, sabi ng Diyos. Sabi mo, oh Lord, naintindihan ko na. Kaya, sige Lord, huwag mo na lang kunin yung buhay ko, Lord kahit may problema, okay na lang yan sa akin. Basta magsiserve ako. Yun pala eh.
Kaya, brethren, listen to me. Don't allow the problems and the overwhelming needs of life to be the reason why you cannot give thanks and serve the Lord. Oh, clear. Kalawlawag mga tadijayan. Number 2, we ought to thank God not only because He is our Creator, but also because He is our sustainer. O, tingnan mo yan ha, sustainer. Alam niyo ang ibig sabihin po niyan, ganito. Without God sustaining, there is no life. Yan ang proposition number 1. If God does not do His work to sustain, there is no life. Let me explain. Did you know that, for example, in science, if the earth were just a little bit closer or a little bit farther from the sun, it would radically affect the entire planet? Paano? Just a small shift in distance would either burn us up or freeze us. Pag malapit lang ang kaunti ang earth sa sun, masusunog tayo. Amen? O, tignan mo yung katabi mo kung medyo malapit sa sun. O, Brother Erwin, wala pala si Brother Erwin. Pag medyo malapit daw tayo sa sun, masusunog tayo. Pag malayo naman tayo sa sun a little bit, magiging yellow tayo. So the earth is perfectly positioned and it is in place. Not too close, not too far. Why? To sustain life. Akalain mo yan? Hindi lang tayo nilalang ng Diyos na binibigyan tayo ng chance na mabuhay. Yung life natin, breath mismo, He is also making sure, ito hindi natin alam to na nakahawak pa rin siya sa earth natin, itong planeta natin, para hindi lumapit sa init o hindi lumayo sa init para lang ma-maintain yung environment that can sustain life. O ngayon, balikan natin yung problema mo. Puro problema kasi Lord, ganyan-ganyan Sabihin ng Diyos, okay, teka ha. Ano kaya kung ganitong gawin natin? Bitawan ko tong earth para ayusin ko yung problema mo. O, anong mangyayari? Sigurado, itong earth natin, baka it will fall infinitely. Di ba? Yung pabagsak na lang, palayo sa init. Asan ngayon yung nasolve ang problema mo? So, siyempre, sasabi mo, wag na Panginoong Diyos. Wag mong bibitawan ang earth. Wag mong bibitawan ang earth. Mamamatay ako. Iyon pala Kaya, dapat ngayon, isipin mo na, Panginoon, salamat Pera. Ako, problema lang iniisip ko lagi. Stress, pangangailangan, bilis ko. Yung pambayad ko ng ganito, ganyan lang lagi ang iniisip ko. Wala na ako, hindi na ako Salamat, Lord, na kahit maraming problema ko, kahit maraming bills ako, kahit maraming disappointment sa buhay, salamat na hinahawakan mo pa rin ang earth. That's what the meaning of the word sustain, mga kapatid. Colossians chapter 1 verse 17, ano sabi doon? Tingnan nyo maigi. Colossians 17. And He is before all things, and by Him all things consist. Think about for a moment. The law of physics, gravity, energy are all perfectly in place to sustain life on earth. And these are not just random forces to work. God is the one who holds all things together, from the orbit of the planets to the beat of your heart. Grabe. Para lang masustain yung buhay natin. Di ba mga kapatid? See, every moment of every day, yan, kahit sa oras na ito, hindi na natin napapansin. But God is actively involved in holding the universe in place. I mean, these are some of the efforts and thoughts that God is thinking every day about your life. And you and I,
we never think about Him. We are only thinking about our problems. Pauna yun ay kakabsat. Diba? Oh, you see? We often forget that every time the sun rises, it's because God is keeping it in its place. Every time we wake up, it's because God's hand is still in our lives. Ano kaya kung lumapit kaunti yung earth doon sa kanyang moon? O ano kaya? Kung yung moon ay lumapit ng kaunti sa earth, mahihigop tayo. Diba? O, magkakaroon ng matinding gravity, mga kapatid. That's why, mga kapatid, sa oras na ito, let's take a moment and say, God, you are actually working on the greater things of life, and how foolish I am. Ito yun how foolish I am that I overlook ko ang mga bagay na ito sa buhay ko. Na parang iniisip ko, anak ko mapagyamanak ti Apo. Ano ba naman ang ipapasalamat ko sana sa Diyos? Puro na lang need, puro problema, puro bill. Aba, you should thank God you are alive. He is your creator. You should thank God you are still breathing and alive. Alive because He is your sustainer. Alam mo di dahil. Number 3, He is our provider. Oh, biruin mo yan. He is our provider. Sino po sa inyo ang nakaranas ng matinding provision ng Panginoon sa taon na ito? Taas ng kamay. Oh, di ba mga kapatid? At walang tigil yung provision na yan. James chapter 1 verse 17. Ano sabi? Every good gift and every perfect gift is from above, and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Grabe. Every good gift. Amen? Oh, you see that? We often think that the blessings in our lives are simply the result of our own hard work or good fortune. No. Even the kind and good-hearted people who are helping us, those people are sent by a good God. That is why, if you are experiencing good things in your life, you have to realize that came from a good God. Amen, mga kapatid? Oh, kaya this year nakaranas tayo ng kabutihan ng Panginoon. Lastly, we need to thank God, not only because He is our Creator, not only because He is our sustainer, He is our provider, but number 4, He is our Redeemer. Oh, mga kapatid, tinutulungan ko kayo na, alam mo yon, yung you see the greater things of life. Oh, it's so easy for us to see the little things and be irritated with little things, be fascinated with little things that we forget there are greater things in life. Opo. So nga, api nga tagpaiso din amin. Oh, no, dapuling tamatam, awanan. Hangka hamumakita di dyan, nagpipintas nga bambanagan. So ado ka datayo tinapulingan ng di problema. Napulingan ng kadagiti blessing. Nga di tayo makita ni Apo Diyos. He is our Redeemer. Ligtas tayo. O, sino sa inyo ang masaya na kayo ay ligtas? Raise your hand. Amen. O, kung may mga bisita at new believers tayo, listen to me. Walang kwenta ang privilege mo sa Hawaii kung impyerno ka naman pupunta pag namatay ka. Privilege nga sa mga katulad nating Pilipino na makapunta dyan sa Hawaii kahit mahirap, di ba? Mas mahirap naman dito. Iba ang hirap dito, ibang hirap dyan. Pero ang point ko is, they say that Hawaii is a privilege. What a privilege. But what if you die today and you go to hell? Your privilege in Hawaii is nothing. So I am trying to show to you now that if your coming to Hawaii is a privilege, it is a greater privilege that we are saved. We have been redeemed. And I want you to know
that the same God who gave you the privilege to come to Hawaii is the God who opened to us the privilege to go to heaven. Biro mo yan. Hindi lang magulang mo o kapatid mo o kung sino man ang nagpetisyon sa'yo na makapunta sa Hawaii ang pasalamatan mo. Yung Diyos na nagbigay ng pagkakataon na nabuksan ang pagkakataon na makapunta ka dyan sa Hawaii, ang pasalamatan mo. Pero ito, yung Diyos na nagbukas daan para sa iyo na makapunta sa Hawaii, siya ring Diyos na nagbigay daan para tayo ay makapunta sa langit. Amen, mga kapatid. Ang hina naman ng amen nyo. Mag-amen kayo para sa ating Panginoon. Amen! Amen! Diba? Pati si Sister Risa, yung Diyos, Sister Risa, yung Diyos na nagbukas ng pagkakataon mong pumunta sa Canada, siya rin ang nagbigay daan para makapunta ka ng langit. Biruin mo yan. That is why we need to thank God as our Redeemer. Alam nyo, itong plano ng Diyos para iligtas ka, gusto ko lang makita nyo ha, hindi po ito tapsip-tarbi na plano. Hindi po ito sitik na plano. There are many buildings that had been involved with much planning. Nung pumunta kami ng Sydney, nakita namin yung Opera House. Grabe. Yung architect na nagplano doon sa Opera House, mga kapatid, namatay yata yun kung hindi ako magkamali. Project yan ni Queen Elizabeth noon eh. Kung hindi ako magkamali, yung Opera House na yan, ang ganda. Very intricate. Yung tiles niya sa labas, in-explain sa amin na kahit umulan taon-taon, hindi nagmamantsa yung tubig ng ulan doon sa tiles na yun. Kumalkaljas lang. Tapos yung loob, yung kanyang design ng sound at lahat, yung mga stage na ganyan-ganyan, pambihira. Tapos dinescribe na yung architect na gumawa nun, namatay. Itinuloy nung kanyang anak na architect din at engineer. Sila ang nagpatuloy na gawin yun. It's a world scenery. It is a human work of history, mga kapatid. Binabayaran ng tao yan para lang makapasyal doon sa loob. Kami nagbayad kami para maka-avail kami doon sa tourist guide na magga-guide kami. Grabe ang appreciation ng tao doon, no? Yung pinaghirapan mo sa Hawaii na yung mga iniipon mo, doon mo ginastos, mga kapatid. Para lang ma-appreciate mo yung scenery na yon. Bakit kaya hindi natin ma-appreciate yung effort ng Diyos na plinano niya, paano ka maligtas? Parang sa atin, parang hindi natin na-appreciate yun. Alam mo kung bakit? Kasi hindi pa nakikita ng mata mo ang langit. Palagay ko, pagdating natin sa langit, sasabihin natin, Lord, sorry ha, grabe, hindi ko man lang nakita. Sana nung doon ako sa lupa, natuto akong nagbigay ng first fruit sa'yo. Grabe, Lord, sorry. Ang ganda pala ng langit. Grabe pala itong ginawa mong bahay ko rito. Buti na lang nag-redeem ka sa amin. Namatay ka sa krus, Lord. Pambihira. Sana you give me a second chance to live, Lord, sa earth para pasalamatan kita ng todo-todo. Yun ang problema. Saka lang tayo nagiging thankful na ng todo-todo sa Diyos pag na-experience na natin yung langit. Mga kapatid, listen to me. It requires faith and hope in us. That's why we need to live out that faith. That if you believe you are saved. We need to live out that hope. That if you know that you are heaven-bound, ipakita mo ang pasasalamat mo sa Diyos ngayon dito sa buhay. That you do not allow the problems and stress of life na yun ang magdampen, maghamper sa'yo na hindi mo maibigay ang pasasalamat mo sa Diyos. Hindi po biro ang plano na ginawa ng Diyos sa salvation natin. Actually, nung pinanganak si Jesus,
700 years before He was born. It was prophesied. Biruin mo yan. Nakakita ka ng bahay na napakalaki. Tapos, mga kapatid, 5 taon pinagplanuhan, 1 taon na ginawa. I mean, you would be amazed by the fact that grabe naman tong tower na to. 5 taon pala ginawa ang plano. Plano pa lang ha. 5 taong ginawa. Tapos, 3 taon na ginawa ang bagay na to. Alam mo, nung pumunta ako doon sa Burj Khalifa, doon sa Dubai, umakyat kami doon sa pinaka scenery deck na tinatawag na doon mo na makikita ang lahat mga kapatid. Tapos meron kang pupuntahan na isang studio, doon mo panonoorin paano nila ginawa mga kapatid. Talagang pambihira. Lots of money, lots of people, lots of time. Ikaw naman tong grabe. Tapos pag pinexplain tungkol sa salvation, Jesus died on the cross, hindi ka man lang maka-amen. Nauunawaan nyo yung punto? Kaya tignan nyo, kung pagdating sa ministry, angal tayo ng angal. Kasi hindi natin naintindihan yun eh. Nung nasa Taipei kami, sabi nila, hindi ka daw pumunta ng Taiwan pag hindi mo naakyat yung Taipei 101. Di, pinuntahan namin ni Ma'am Kay yun. Akyat namin. Yung Taipei 101, nakarating kami dun sa, ang ganda ng scenery dun sa taas. Wow, glass. Round yun eh. Alam nyo, nire-recommend ko sa inyo, pag nagbakasyon kayo ng Pilipinas, huwag na sa Saud Beach kayo pumunta. Hindi pa ba kayo nagsawa ng beach dyan sa Hawaii? Boracay. Hindi ko po sinisiraan ng Pilipinas, ha? Pero, listen. Nagbakasyon na rin lang kayo. Subukan yung mag-Hong Kong. Subukan nyo na rin mag-Taiwan. Ito pala Malacanang of the North namin ano kay nga napanan. Hindi pinag-picture dita. Fort Ilocanja. Ilang beses ka nang nag-Fort Ilocanja? Bata ka pa nun. Nagliligo ka na sa Fort Ilocanja. Bukan nyo ang Taiwan. Ang ganda. Wakyat kami sa Taipei 101. Nakita, wow, grabe talaga. Parang sabihin mo, grabe itong ginawa ng gobyerno ng Taiwan. This is quite an achievement. Di ba? Grabe, saludong-saludo ka. Sasabihin ko ngayon, Jesus died for your sin. Di ka man lang maka-amen? Mga kapatid, listen to me. Why? Why would you allow the problems of life? Parang sabi ng Diablo, tagumpay ako sa mga Kristiyano. Wala na silang puso sa Diyos nila. Wala na silang puso sa ministry ng Diyos nila. Simple. Madali ka lang pala kayong mga Kristiyano. Bigyan ko lang kayo ng problema. Bigyan ko lang kayo ng mga stress sa buhay. Pag-traffickin ko lang yung daan nyo para malate kayo sa trabaho nyo. Wala na kayong puso sa Diyos nyo. Sige ha, yan kayo? Okay. Tanggapin nyo araw-araw yan. Kaya kung Kristiyano ka, kung hindi ka talaga intentionally na, Lord, pambihira, why would I allow these things to stress me so much that I cannot thank you enough? I would not allow this. Kung hindi ka talaga mag-iisip, wala, mamamatay ang Christian life mo na lang. Mawawala ang spiritual influence mo. Kaya, mga kapatid, gumising tayo. Sabihin mo sa katabi mo, hoy, gising! Amen! I hope you were blessed today. Amen! Let's thank God. Lord, thank you so much sa pagpapaunawa mo sa amin ng lesson na ito, Lord God. Thank you for making us realize not to allow the stress and problems of life. There are more tangible, there are more worthwhile, valuable reasons to thank you, to serve you. Kung may mga reason na kami ma-discourage, mawalan ng gana sa ministry, mas maraming reason na dapat kami
magkaroon ng gana na maglingkod sa iyo, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Okay, God bless you.